Si Bijoy kanin pa. Nahiya ka rin? Nahiya ako. Gising ko na lang to. Tingnan mo. Nagmumukbang ito. Di ulam. Hello. Ano, nangangak-ngak? Nangangak-ngak daw. Ayan, nagpapakita ng gilas na. Bigyan niyo nga ng gulay. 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 Matapang sa gulay si Bella. Kain gulay. Belang Kain. Oh, yummy. Yummy gulay. Hindi ko makain ng gulay yan, hindi ko makain ng gulay. Pipilitan. Masarap ba? Stop. Masarap. Pupusin mo yan. Siya man ang tawa na ipakapin. Sira ba yung speaker mo? Angelo naman, hindi ko makain ng gulay. Aray ko, bakit? Saan mo nakuha na naman yung pakik-pakak mo? Huwag mo sabihin sa akin. Si Angelo. Siya nagturo sa akin. Wala nga eh. Si Angelo, ang puti oh, tinan mo. Ang puti ni Angelo. Yuck.